Nagpangayo sang pasaylo si Department of Interior and Local Government o kundi ay LG Secretary John V. Crimulya matapos nga ginisyuhan sang ticket ang isa ka lalaking wala sang pang-ibabaw nga panapton na samtang nagamix class sang semento. Natabo ang mga insidente sa Barangay Addition Hill sa Mandaluyong City sang Abril 10, 2026. Matandaan nga ginuulan sang pagpakamalaot si Crimulya kag ang enforcement team matapos nagpalapta o kung naglapta ang video sang pagtiket sa lalaki. Ginpanindugan na sang asawa sang lalaki nga nagamixkla lamang sang semento ang iyabana nga malapit lamang sa ila nga balay. Gininsister man na sang asawa nga kuntani nag-agi man sa proseso nga maghatag anay sang abiso ang otoridad sa mga dakpo nila nga nagalapa sa Safer Cities Initiative nga gindirektiba ni Rimulya. Ang amo nga direktiba nagamando sa mga pulis nga dakpon ang mga nagainom sang makahulubog nga ilimno na sa mga karsada amo man ang nagauba o kun wala sang pang-ibabaw nga panapto na samtang nagalagaw sa gwa. Sa press conference subong nga adlaw nagpasalig si Rimulya nga magakadto siya mismo sa amo nga barangay kag magpangayo sang pasaylo bangod sa ila pag-issue sang ticket. Nag-ako ang tiglikom nga kulang o kung hindi klaro ang iya ginhatag nga guidelines sa kaangot sa Safer Cities Initiative. May nakita akong feedback sa social media na may umangal taga Barangay Addition Hills na naghahalo lang ng simento at siya'y inaresto. Ako ba'y humihingi ng paumanhin at pupuntahan ko po siya sa mga susunod na araw at sabihin ko na at ako na po ang hingi ng paumanhin. It was my fault that I did not give clearer instructions on how to do the Safer Cities Initiative. Nagkulang po ako ron. Ang gusto ko lang po, ang tanging hangarin ko ay patahimikin yung mga kalye. Ngunit, dahil sa kakulangan ng aking paliwanag, ay kahit sino na lang basta walang t-shirt ay siyang dinampot. Mali po yun. Nagkamali po kami ron and I take full responsibility. I will make amends and I will make sure na mag-usap po kami para maklaro ko po to. Nevertheless, the Safe Cities Initiative has begun and it will progress. It will progress to other forms of making the city safer, which I will announce in the next few weeks as we perfect this. Mind you, we will make a study pagdating po ng katapusan ng Abril. Titignan po namin ang focus crimes of April 2025, 2024, kumpara sa 2026. So far, ang report ng aking mga regional directors and district directors ay malaki na po ang binaba ng krimen ng 8 focus crimes sa Metro Manila at sa ibang mga lugar. We expect to do more and we expect it to be better, but don't expect it to be perfect. Again, humingi ako ng paumanhin doon sa naapektuhan doon sa Addition Hills. Pupuntahan ko po siya personal para humingi ng paumanhin at itatama po natin. Pagkatapos po nito ay may command conference kami at ipapaliwanag ko kung ano pa at ikaklaro ko kung ano ang limits ng pwedeng gawin.